Hey guys, I'm back at it again with another video. So in today's video, I'll be doing a makeup tutorial which is the Oppa makeup look. So if you guys interested, then keep on watching. Disclaimer guys, kung may mga naririnig kayong mga something na effects, nandito kasi ako ulit sa terrace namin sa taas kasi nga gusto ko lang ulit yung normal sunlight na yun yung magiging lighting ko today. And kung napapansin nyo, tumitingin-tingin ako dito kasi nandito yung mirror ko. Before applying the makeup products, maglalagay muna ako nitong moisturizer from Imovie Korea. This one is the Aqua Moisturizer Whitening Vita. I love this product kasi ano siya, water-based and madali siyang kumapit sa face ko, parang ganon. So, ang gagamitin kong makeup base today is the Moist Cushion Foundation. Ayan, ganyan yung kanyang packaging. And hindi ko mabasa yung brand niya actually kasi Japanese. Ayan, galing kasi siyang Japan. So, kung alam niyo yung brand na to, please comment down below. And by the way, etong cushion na to, meron siyang SPF 30+, PA+++. O, diba? And guys, pag open nyo, ganyan yung itsura niya sa loob. Ayan. Gamit ko na siya actually. Meron siya kasamang puff and then meron siyang compartment which is yung kanyang product. Ayan, ganyan yung kulay niya, yellow undertone. Para ma-apply ko to sa face, syempre ipipress ko lang siya and then ilalagay ko na kagad sa face. In applying this cushion foundation, dapat dab-dab lang, wag nyo i-glide para hindi magkaroon ng mga visible streaks dyan sa ating face. And be patient guys sa pagbe-blend kasi hindi ito yung ordinary foundation na kapag in-apply nyo, maibe-blend agad. Ito guys, medyo matagal lang ng konti. So alam naman natin ng mga Korean is yung kanilang face is meron dewy finish, parang ganon. So, yung kailangan natin na-achieve ngayon is medyo dewy, pero hindi naman yung sobrang dewy, baka magmukha na tayong oily nun. Yung ganong, yung medyo ano lang talaga, subtle lang na glow. Wala silang pakialam sa mga matte finish, guys. Ganon ang mga Korean na look. To hide the imperfections in my face, gagamit lang ako nito. Maybelline Fit Me Liquid Concealer in the shade Sand 20. Kasi alam naman natin ng mga Koreans, wala silang mga blemishes or mga dark spots, di ba? Medyo perfect yung kanilang face, so dapat ganun din yung ating kailangan i-achieve ngayon. Hindi kailangan makita yung mga yung mga chismis. Gagamit lang ako nitong damp beauty blender para i-blend yung mga concealer na nilagay ko sa aking face. So next is isa-set ko lang siya ng setting powder, and ang gagamitin kong powder is from Maybelline New York in Clear Smooth All-in-One with SPF 32 PA+++ in the shade 03 Natural. So, ganyan yung kanyang itsura. Ay, nalaglag. May kasama, ayan, ganyan yung kanyang tsura. May kasama siyang puff and merong lid na transparent and then merong kasamang mirror. So, ayan guys, mukha na akong kukunin ni Lord. Charot. And ang gagawin ko lang din, idadamay ko na din yung leeg ko para magkaroon lang din ng gradient.
Para at least medyo pumantay naman yung aking nilagay na cushion kanina. And next, ang gagawin ko naman is my brows. So, ang gagamitin ko for my brows is this, yung Bys Eyebrow Powder. So, by the way guys, yung brows ng mga Korean, hindi masyadong precise and hindi masyadong on fleek. So, what I'm going to do is, i-fill inan ko lang to, etong part na to, and then i-blend ko na siya pataas. And then, that's it. Para ma-achieve ko lang yung natural na kilay, kukunin ko lang tong shade na to, yung medyo brownish na shade, and then yun yung pang-apply ko sa aking kilay. After ko ilagay yung eyebrow powder, gagamit naman ako ng spoolie para mag-blend tong nilagay ko. And then, ganun din gagawin ko sa kabila. So guys, gagawin ko yung kabilang kilay ko ng off-cam and then I'll be back. So guys, I'm done with my brows. So next, ang gagawin ko naman is magkukontour ako. But yung mga Koreans kasi, hindi masyadong halata yung contour nila. So ang gagawin ko is subtle finish lang. And yung gagamitin kong contour palette is ito, yung from NYX, yung kanilang Highlight and Pro Contour Palette. And galing, nabili namin to sa Shopee. And I don't know what the price is. Kasi nakalimutan ko na. And guys, ang kukunin kong shade here is ito, yung pangatlo. Yung pangatlo lang, yung medyo cool tone pa. Hindi ko gagamitin tong dalawa kasi medyo orangey to. So, ito yung kukunin ko para at least magkaroon lang ng konting definitions yung aking face. So, by the way guys, ang lalagyan ko lang ng contours dito hanggang dito lang. Hindi ko siya isasagad as hanggang dito para at least hindi mukhang gawang-gawa yung aking contour. And basically, dinadub ko lang siya and then tsaka ko siya i-blend just like this. So, ayan pa lang, diba guys? Nagkaroon na kagad ng definitions yung aking face. And by the way, lalagyan ko lang din yung dito sa aking jawline. And then, syempre, dadami ko na din tong aking temples. For my eyeshadow, gagamitin ko naman tong shade na to para lang naman magkaroon ng definitions din yung aking eyes. So, kukuha lang ako ng brush and yung gagamitin kong brush is ito, yung from Sheer Cover Studio. And yun, i-blend ko lang din siya. Ang pinaglagyan ko lang pala yung all over my crease. So next naman, maglalagay lang ako ng eyeliner over here dito sa aking parang shadows ng aking eyes. And ang gagawin ko is parang may pa-triangle dyan and then that's it. So kaya lumapit ako ngayon sa cup. By the way, ang gagamitin kong eyeliner is ito, yung from Imovie Advanced, the Silky eyeliner. Ayan, ayaw mag-focus. Basta ganyan yung itsura niya. And I don't know kung ito yung kanyang pangalan ng shade, which is the Scotch. So guys, gagamitin ko na din to sa aking waterline para lang mabuhay yung aking mga lashes. So guys, we're now almost done, and for my highlighter, gagamitin ko lang din tong shade na to, parang color champagne, yung medyo natural yung color, para at least glow from within lang yung makuha natin. Ayan, nilalagyan ko ng aking nose. So basically, hindi siya pigmented at all. So what I'm gonna do is babasain ko lang yung fan brush. And para lang mag-pop up yung color. So ayan, nakikita niyo na ba yung glow? So by the way guys, hindi na ako nag-blush kasi yung mga Koreans, medyo pale yung kanilang look. So ayun, magpo-proceed naman ako ngayon sa ating lippy.
So, before ako maglagay ng kung ano-anong lip products, gagamit muna ako ng lip balm para lang mag-moisturize ang aking face kasi feel ko na nagda-dry na siya ngayon. And ang gagamitin kong lip balm is this Maybelline New York Baby Lips Dr. Rescue in the shade Icy Mint. And gagamit lang din ako ng lip tint actually, and ang gagamitin kong lip tint is this BLK Cosmetics the All Day Lip and Cheek Water Tint in the shade Red. So ayan, paubos na siya. And ang gagawin ko lang is maglalagay lang ako ng small dot sa aking inner lip sa ibaba. And then i-blend ko na siya. Ganun din sa itaas ng aking lip. So I'm done sa paglalagay ng makeup sa aking face. Ang gagawin ko na lang ngayon is ipa-finalize ko na lang tong aking look and then I'll be back. So that's it for today's video. Sana nag-enjoy kayo and sana may natutunan kayo. Leave a comment below and hit the like button. Don't forget to subscribe my YouTube channel, Gohan Dizon. I'll see you guys on my next video. By the way guys, kindly follow my social accounts, naka-link dyan sa description box. Bye!